Hello, magandang hapon po. Ako po si Rosalina. Andito po tayo sa sarili kong bahay. Sa nakikita nyo po, medyo lumang-luma na siya. Ay, hindi naman ganun kaluma. Ngayon, pinapakita ko po sa inyo na kalilipat lang namin dito. At syempre, nangangarap po kami mag-asawa na ibahin na naman po yung bahay. So, doon nga sa itaas, actually nang dahil sa punong ito, nasira siya. So, kailangan talaga siya ipagawa ulit. Sa nakikita nyo, tingnan nyo. Sobrang may sira talaga yung itaas. So, ang gusto ko pong mangyari is magpagawa ng sariling bahay. Para po at least, pag andyan na si baby, maganda naman ang pamumuhay namin. Hindi lang siya ganun kalaki, pero at least tamang-tama sa aming magpamilya. So, So, andito naman po tayo. Ito nga, yung lumang bahay namin. Gusto ko ipasira talaga siya lahat. Kasi, tingnan nyo naman, dito, medyo yung vacant. Gusto ko ipaiba. Tsaka doon, sa loob din, isang kwarto pa lang kasi. So, yun nga, i-demolish siya. Tapos, mas gusto ko po na may 3 rooms. 3 rooms pala, 2 CR. Gusto ko yung master's bedroom, hindi naman gano'n kalaki kasi 120 square meter nga lang po ito, lupa namin, pagtatayuan. Yung 2 rooms po, yung isa sa 2 naming anak, at saka yung isa po, gagawin namin studio. Dito naman po tayo. So, nakikita nyo naman ang daming halaman. Dito mas gusto ko actually isagad siya. At doon, okay lang i-open kasi gagawin nyo ng garage. At last, pag may pondo na tayo or may pera, makakabili tayo ng bagong sasakyan. So, gusto ko dito sa unahan talagang dapat may space ang kitchen kasi mas gusto ko malaki yung paglulutuan ko. Sana akong mag-bake ng cake. At saka yung living room din, dapat lakihan din siya dapat. Kasi medyo, pag family, kaming kompleto, parang hindi siya, parang napaka-limited ng space. So, yun sana ang pangarap ko. At saka, isang restroom doon sa kwarto namin, sa master's bedroom. At saka yung isa sa kanila, or for public use. Hindi naman po marami talaga nag-visit sa ating bahay palagi. Yung mga kilala lang, mga friends natin. So, yun nga, hindi naman gaano din kalaki. Pero at least, kailangan po talaga siya ipaayos kasi parang nakakaawa na po. Kaya sana, magpapagawa pa ko ng bahay na tugmang-tugma po sa dream house ko. Yun po talaga kasi ang pangarap ko. Kaya nga ito, at least nakapagpundar kahit papano nung nasa abroad tayo katrabaho.